Ganda ng view ko. Country road. Ayun din sa Nehas mismo. Currently, andito tayo ngayon sa part of Lubok, Batangas na maganda. And this is Olo-Olo Beach. Yan. So, lapit natin dito yung mga kasama nating nag-dive. And ano ko, adjacent to this place is a dive site known as Submarine Garden. So, i-check natin. Tara! Gringo times! Oh, saan to? Olo-Olo lang! Olo-Olo!